Hi angels! Welcome back to my channel. For today's video, I'm going to do a Minnie Mouse makeup look requested by Lindsay of Sophia. Stay tuned and I'll be back. If you're new here, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi updated sa aking mga videos. Gamitin ko tong moisturizer. After mga moisturizer, gagamitin ko naman tong L'Oreal Base Magic para sa aking primer. Magkikilay na ako, gagamitin ko tong eye magic. In this palette, kukunin ko tong brown dito. Black dito. Yung palette pa rin yung gagamitin ko. Kunin ko tong red dito. Susunod, naglalagay lang ako ng glitter. Gagamitin ko itong Morphe palette. Mascara, gagamitin ko itong Maybelline Push Up Drama. Next naman ay foundation, gagamitin ko itong Sleek. Para sa concealer naman, gagamitin ko itong Maybelline Age Rewind. Contour naman, gagamitin ko itong Nichido contour palette.
aking blush on, gagamitin ko tong Into It. Maglalagay lang ako ng black liner sa ibaba ng aking waterline. And then, sa palette na to, Jaclyn Hill, kukunin ko tong yellow dito. Talagay ko sa inner corner ng aking mata. Para sa aking highlighter, gagamitin ko tong Mermaid. Maglalagay lang ako ng lashes. Gamit ko pa rin tong favorite kong Nichido na blue. Malapit na siya maubos. Lipstick, gagamitin ko tong Matte Me ng Sleek. Ganda niya. Ganda ng lipstick na to. Bet ko siya. Yan sa tupas ng aking Minnie Mouse look. Ayusin ko lang tong buhok ko. And magpapalit lang ako ng damit. And I'll be back for the final look.